Hello guys, meron na naman tayong bagong harvest. Konti lang nga yung harvest natin, no, pero yun, sululutuin ko na siya kasi kapag mag-harvest ako, paabutin ko pa ng ilang araw at pangit ang resulta guys, lutay-lutay, no, alam nyo na this. But anyway, sulutuin natin siya kasi meron tayong mga leftover na liempo. Ang marami nga akong leftover guys, diba? Mga ganitong luto kasi guys, kakain yung asawa ko at lalo na kapag lagyan ko mga leftover, mga steak, mga pork, ganun. Pero hindi ako masyadong lalagay ng mga karne na manok sa aking mga gulay po. So ito na po guys, ang harvest din natin na tomato kasi ang dami ko pong harvest din na cherry tomato. So kaya yun gamitin na natin sa ating adubong sitaw with liempo. O, diba? Liempo. Sinagul-sagul. Uy, ang sarap niyan, guys. Promise. Nasasad lang ako ng konti, guys, kasi wala na pala akong oyster sauce. Alam nyo naman itong oyster sauce talagang napapasarap. At wala din akong, Maggi Savor, yung calamansi. Masarap din yan, guys, sa mga adobo-adobo. Lagyan mo ng konti. Ay, ang sarap. At yun, guys, hindi ko na nilagay lahat ang liempo natin po. Kasi si Mr. gustong may ipit-ipit or may makuha siya habang babango na siya matulog, guys. Mabango na siya, guys, in the middle of the night. Charot. Yun, kailangan talagang may mga leftover. Kaya sabi ko sa inyo, kailangan may mga leftover kasi si Tami, mahilig yan siya magkuot-kuot. O, diba? Iba ang kuotin, guys. Pagkain po. Hindi po yung alam nyo na. At alam naman po ninyo talaga ito kung gaano ito kasarap sa mga ganitong luto, guys, no? Kasi lahat naman tayo mahilig sa mga adobo. Pati gulay, adobuhin. Hindi lang manok at saka baboy. Gulay, adobo. Ang sarap, guys. Grabe talaga itong mga gulay na ganito. Sumakit na nga yung katuturan, guys. I think sa kakain-kain itong mga sitaw-sitaw na itik. Kain, guys. Nagutom po ako. And, saging. Basta mga ganitong ulam, guys. Masarap kapag may saging. Buti na lang itong asawa ko. Meron tayong sausawan. Ang sarap ng ating. Magkamay po ako, ha. Kasi nga, alam na. Mura makubuang. Para akong buang, guys. Sarap kasi. Sarap, guys. At alam na po ninyo, ito yung manok na binili ni Mister na hindi ako masaya kasi nga marami kami dito sa freezer at bumili na naman siya. At guys, dahil marami yung binili niya, ang ginagawa ko ay inano ko yung iba, niluluto ko para sa aming aso at hindi ko siya lulutuin lahat para sa amin, guys, kasi maluluka ako sa pagpa-fry ng mga manok. At alam niyo naman itong mga manok dito sa Amerika na sobrang laki, no? Katulad sa kanila sobrang laki. So ang ginawa ko, butterfly ba yan, basta kinakat ko in half. Pero nandun pa rin yung bone kasi nga alam niyo na para naman lutong-luto talaga sa loob para yung asawa ko pag makakain na siya. Hindi hilaw. So, nilagyan ko siya ng maraming lemon juice. Lemon juice po yung nasa bottle. Paminta, asin, toyo, at saka garlic powder, guys. And of course, dahil naalala ko, gustong-gusto ni Mister yung mga crispy fry ba? Iwan ko, gustong-gusto niya, guys. At marami akong dala, diba? So, ang ginawa ko is, nag-open ako ng spicy. 2 bag po ng spicy ng crispy fry kasi para naman may bite ba kasi gustong-gusto niya ni Mr. maanghang-anghang konti. At masaya yan siya kapag sobrang malasa-lasa yung mga fried chicken niya at mag-crunchy-crunchy yung yung tawag nito skin. Yun yung pinakagusto niya. Damn. Sarap, guys. So, naisip ko, no, habang nagluluto ako dito, iniisip ko si Mister. Parang masaya ako sa nagawa ko kahit
yung binili ito ni Mr. para akong baliw. Kasi ang dami guys, hindi ko pala niloto ito lahat, no. And tinitext ko siya, sabi ko, Han, I hope ma-happy ka pag uwi mo kasi meron na pong chicken na masima-sima ni Mudong. O, diba? Ganyan man yan siya, mahilig magsima-sima. So, tinext ko siya para naman masaya siya bago makauwi.